morning. Good morning guys. Sayo may mga lapas kay Tagalog gabi. Dala-dala siya kape guys, so maaga kaming lumabas kasi hanap kami ng pasayan. Uy, si Shimmer, ang aming aso guys, so nagpaktas na. Asa ka na siya pa doon. Asa ka ni pa doon ng atong iro. Kaluoy aning Shimmer. Uy, asa ba ni siya pa doon, oy? Sabay siya. Ang aming aso guys, maaga ring umalis. Hanap siya ng kaaso niya. Kasi wala kaming ulam. Salamat yun. May bano. Hala, dako nun sa pulis. Hubog. Yun ang isa guys, bumili ng pandesal. Kasi yung pandesal nila ang sarap. Very hot. May mga palaman pa silang peanut butter. Nako, nagsignal na wala ng gas. Guys, oh may mga may mga dunggo nga isda nga dunggo naman ang mananagat. Ano pa yung dunggo tata? Hintay kami ng isda dito guys. Baka may mga mangingis. O yun saan pag dunggo na mangingisda nga dunggo na daan. Hintay kami ng dunggo guys. Dumaong wala man. No? Guys, oh. Lub-lub ang yan tiil. Siguro may arthritis. Yeah.
So this is a public market sa Masbate City. Alcohol oh. Bastos gud ang mga erap na. Akit. Ay, ayaw, kaitan pa ito gulay. Maagi pa tagbalik sa gulayan. Maagi sa Ay tagpalit. gulay di oh. Di, wala. May prutas yun. Bastos yung mga erap. So, dyan kami nakatira guys, sa mga yellow rooms. Kami lang nakatira dito guys. Yan, sa mga yellow rooms kami nakatira. Yan ang aming staff house. Kita? Mahulog ka na gid. Ayan na is ano. Dili mahulog. Nakilo na yan guys, dyan kami nag-stay. Ayan, Lights off muna tayo kasi oras na para palungon ang ilaw. Lights off muna guys, lights off. Ang aking mga anak guys tulog pa. So dito ang kitchen sa labas. Ginawa kong sampayan kasi doon ako nag-kitchen sa loob. So ginawa ko na lang sampayan dito. Oy, mga nagpandesal ang mga ero. A few moments later.
morning. So ngayon, ang ating gagawin guys, keep quiet Kobe. Ang aking aso ay tumatakot palagi. So ngayon guys, ang ating gagawin ay magluluto tayo ng munggo. So prepare ko na dito ang munggo na kaninang umaga. Pinalambot ko na guys, ito. So ready na ito siya. Medyo malambot na. So ngayon, magigisa na lang tayo ng ating mga panakot. So morning pa lang, pinalambot ko na yung ating yung ating munggo para diretso na lang siya luto. Okay, so igigisa natin ang ating bawang. Pagka-brown ng ating garlic, ilagay natin yung ating onion. So, since nawala akong guys, naubusan ako ng tomato, nakalimutan kong bumili kanina. So, tatlong spices lang ang ilalagay natin. Bawang, sibuyas, at saka yung ating sili. Green chili. Hinati lang natin yung isa para hindi masyadong maanghang. So ngayon guys, ang ginamit natin na pangsahog ng ating munggo ay hindi karne. Aray ko. Kasi nga, palagi na lang tayo kumain ng karne. So ang ilagay ko is recycled food. Yung sobrang inihaw kagabi, inihaw na isda, yun ang isasahog natin sa munggo. Okay. So, ito yung sinabi ko na recycled food. So, ito ang ating isasahog sa munggo. Ito ang ating isasahog. Ito ay inihaw. Inihaw na isda kagabi yung tira-tira. At saka lagyan natin ng kunting turmeric. So, yun lang ang ating kalimpla ngayon. Kasi naubusan tayo ng wala tayong kamatis. So, okay na rin kasi may sibuyas man at saka So, ito lang ang ating nilagay guys. Yung panahog natin is yung ating leftover na grilled fish kagabi. So, may natira pa naman. So, ito lang ang ating sahog. And then, ilagay na natin yung ating munggo. So, ito na guys, oh. Yan. So, madali lang ito kasi hindi natin kailangan palambutin yung ating grilled fish kasi luto na siya kagabi. So, ito lang, ganito lang kadali magluto ng munggo na sinahugan natin ng leftover na grilled fish, inihang isda kagabi. So, takpan natin hanggang sa lumambot na tuluyan ang ating munggo. Ilagay munggo. Tama na ba yung ating mungulada? So, tikman natin kung tama na ba siya. Okay na. You know guys, mas masarap ang munggo kung ang sahog niya ay inihaw na isda. At saka nilagyan ko ng kunting tuyo. And then lagyan natin ng kunting dahon na alugbati. Ano naman siya guys, mas lalo siyang healthy. Alright? So, nilagyan natin ng
dahon ng alugbati para naman may konting ano naman siya, may konting twist, para naman may color green ng ating munggo. Right? So hindi na tayo magdagdag ng tubig kasi pangit naman kung marami ang sabaw.